Ililista natin ang 10 motor under 120,000 pesos. Kung naghahanap ka ng mga motor sa ganitong price range, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa number 10, Honda Supra GTR 150. Tinatawag ito ng Honda na Speed Aggressor at kasali ito sa booming sport underbone community. Bagaman dumadami na ang automatic na motorsiklo, ang dami pa ding tumatangkilik sa sport underbone segment, kaya naman hindi ito tinanggal ng Honda sa kanilang lineup. Gaya ng Honda Supra GTR 150, ginawa ito para sa tuning community kung saan pwede mo itong pabilisin at pagandahin. Ideal ang Supra para maging base ng show bike o race bike. Meron itong estimated price na 107,000 pesos. Ito ay may 150cc displacement, maximum power na 15.4 horsepower at 13.6 newton-meters ng torque. Single cylinder 4-stroke DOHC, liquid-cooled engine, PGM-FI fuel supply system, kick and electric starting option at konektado sa isang manual transmission chain drive. Ang average mileage naman ito ay nasa 42 kilometers per liter, kaya sigurado ang long drive trips kahit 4.5 liter lang ang baon mo sa iyong fuel tank. Number 9, Kimco Like 125 Italia. Isa ulit scooter ang pasok sa ating listahan na may 1950s inspired looks. Isang classic at retro styled na motor, pero kilala sa dala nitong quality at performance bilang front runner ng Taiwanese company na Kimco sa modern scooter industry ng Pilipinas. Walang iba kundi ang Like Italia 125. Meron itong 124.6cc displacement, single cylinder, 4-stroke, SOHC, air-cooled engine na nakakonekta sa isang variable speed gearbox, CVT transmission. Ang maximum power nito ay nasa 9.3 horsepower at 9.5 newton-meters ng torque. Ito ay carburetor fuel supply system, kick and electric starting option, at ang neo-retro design na scooter na ito ay may 6-liter fuel tank capacity at average mileage na 40 kilometers per liter na napakatipid na. Merong front at rear disc brakes, side reflectors, at pass switch para sa safety ng mga riders. Komportable din ang biyahe dahil sa upright driving position nito. Talaga namang quality ang Like 125, habang pinapanatili pa rin ang classic looks na hindi nalalaos. Number 8, Yamaha XTZ 125. Kung naghahanap ka ng isang entry-level off-road bike, ay bagay sa iyo ang Yamaha XTZ 125 sa budget-friendly price na 87,000 pesos. Isa itong off-road commuter bike na pwede rin sa mga trail rides tuwing weekend. Siguradong hindi ka mahihirapan lalo na't napakagaan ito at guaranteed easy handling dahil sa magandang position ng handlebar, seat at control levers. Bagamat entry level na may tuturing, ang off-road bike na ito ay may 124cc displacement, single cylinder 4-stroke, 2-valve, air-cooled SOHC engine na nakadugtong sa isang 5-speed manual transmission at merong fuel tank capacity na 11 liters na bagay sa aggressive off-road at dirt bike looks nito. Pero huwag mag-alala, dinisenyo man ito sa pangmabigatang akyatan, may average mileage pa rin ito na abot sa 50 kilometers per liter at may lakas na 10 horsepower. Ang dual straight seat type motorbike na ito ay may wheelbase na 1,340mm, bigat na 118kg. Ang front wheel nito ay may sukat na R21 na nakakabit sa telescopic fork front suspension, habang R80 naman sa likod na may swing arm suspension. Kung usapang safety naman, dahil dinisenyo ito bilang isang off-road bike, ay meron itong front disc at rear drum brakes. Kaya kung gusto mo mamundok, hindi ka bibigoyin ng Yamaha XTZ 125. Isang entry-level at budget-friendly off-road bike. Number 7, Honda Airblade 150. Lightweight, mabilis, matibay at reliable. Isang modelo na hindi ka ipapahiya sa 150cc category, lalo na sa mga kalinya nitong Yamaha NMAX, kahit sa mga kabrand nitong Honda ADV at Honda Click. Lalo na kung presyo ang pag-uusapan dahil sa price tag nito na 110,000 pesos. Ito ang Honda Airblade 150. Pinapaandar ito ng 150cc 4-stroke single cylinder SOHC liquid-cooled engine na may maximum power na 12.9 horsepower at 13.3 newton-meters ng torque na konektado sa isang CVT transmission. Meron itong 4.4 liter fuel tank capacity at bagamat maliit man ito kumpara sa iba, kaya nito magbigay ng average mileage na aabot sa 47 kilometers per liter. Ang gulong nito ay equipped na ng disc brake sa harapan na may sukat na R14, habang R14 drum brakes naman sa likod. May kasama din itong ABS, engine check warning, pass switch, at anti-theft alarm para sa safety ng mga riders. Kaya kung usapang guwapings na scooter, may pagmamalaking performance
at gawa ng kilalang brand, pasok sa ating listahan ang Honda Airblade 150. Number 6, Suzuki Gixxer 150. Unang inilabas noong September 2014. Ang pangalan nito ay British at may katulad na design sa GSX S1000. Ang Gixxer ay slang o fancy name sa acronym na GSXR series nila. Gets mo ba? GSXR Gixxer. Ito ang Suzuki Gixxer 150. Meron itong perfect balance pagdating sa style at performance. Komportable rin ang ergonomics nito at syempre value for money dahil meron lang itong estimated price na 101,000 pesos. Ang bike na ito ay may 154.9cc single cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHE engine na nakakonekta sa isang 5-speed manual transmission. Ang fuel tank capacity nito ay 12 liters at sigurado ang long trip sa tulong ng 45 km per liter nitong average fuel consumption. Meron itong LED headlight at bulb taillight na sinamahan pa ng digital instrument cluster para sa mas maangas na datingan. Ang 2-seater bike nito ay may seat height na 780 mm at may complementary medium-sized fuel tank na bumabalanse sa aggressive design at looks nito. Ang bike na ito ay merong front telescopic suspension at swing arm rear suspension. Ang radial tires naman nito ay may sukat na R17 sa harap at likod na parehong nilagyan ng disc brakes. Isa itong naked bike na may street fighter attitude. Lalo na't dinisenyo ito para sa mga eksperyensadong riders na tumataas ang expectation sa mga motor dahil na rin sa dami ng kompetisyon. Futuristic, aggressive at stylish. Ganyan ang Suzuki Gixxer 150. Number 5, Yamaha Mio Fazio. Isa sa mga aim ng Yamaha ay ang mag-provide ng fashionable style para masabayan ang panlasa ng makabagong henerasyon. Ang Yamaha Mio Fazio ay literal na pang Gen Z, lalo na sa kakaiba nitong urban appeal, dependability at quality. Modern, stylish at may retro looks. Yan ang Mio Fazio at meron itong estimated price na 93,000 pesos lamang. Pinaandar ito ng 125cc single cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHE engine na nakapare sa CVT transmission. Meron itong maximum power na 8.3 horsepower at 9.9 newton-meters ng torque. Ang fuel tank capacity nito ay 5.1 liter at average fuel consumption na 45 to 48 kilometers per liter. Kaya siguradong magandang option ito para sa ating mga estudyanteng gustong makatipid sa pamasahe. Meron itong front disc at rear drum brakes para sa safety, telescopic fork front suspension at swing rear suspension. Ang radial tires ito ay pareho may sukat na R12 sa harap at likod. Equipped na rin ito ng TCI ignition system, fuel injection supply system, electric start option, LED head at taillights, digital cluster, pass switch at engine check warning. Number 4, Suzuki Bergman Street. Personal na opinion ko, mas maganda at mas malinis ang pagkakadesign nito kaysa sa Avenis. Meron itong estimated price na 82,000 pesos. Machong scooter na may yayamanin at kakaibang appeal. Ideal itong pampamilya lalo na sa lapad nito at idinisenyo ito na may easy handling at pang daily driving. Ang commuter bike nito ay may 124cc displacement, single cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHE engine na nakadugtong sa isang belt drive CVT transmission. Meron itong dissenting maximum power na aabot sa 8.5 horsepower at 10.2 newton-meters ng maximum torque. Kaya kung city commuter bike lang ang hanap mo, pasok na ang Bergman Street sa requirement mo. Idagdag mo pa dito ang 5.6 liter fuel tank capacity na may average mileage na 55 kilometers per liter na isang malaking selling factor dahil sa matipid na fuel consumption para sa price tag nito. Ang bike na ito ay sinamahan na din ng LED head at taillights, electric and kick starting option, USB port at digital instrument cluster para sa mas high-tech na dating. Ang radial tires nito ay may sukat na R12 sa harapan at R10 naman sa likuran. Equipped na rin ito ng front disc at rear drum brake. Mataas na din ang ground clearance itong 160mm para masiguradong walang sabit kahit sakay mo pa ang buong pamilya. Number 3, Honda Click 150i. Unang kinilala bilang Honda Vario. Ang Honda Click ay isang scooter na nilabas ng Indonesia mula pa noong 2006 para mapunan ng tumataas na populasyon ng gumagamit ng mga motorbike sa Indonesian market. At hindi nga nagkamali ang Honda rito dahil sa paglipas ng panahon ay napasok na rin ang modelong ito ang halos kabuuan ng Southeast Asian market. At isa na dito ang Pilipinas. Ito ang Honda Click 150i na may estimated price na 100,000 pesos. Ang scooter na ito ay may 150cc liquid
cooled 4-stroke 4-valve SOHC engine na nakakonekta sa isang CVT transmission. Meron itong power na 13 horsepower at torque na abot sa 13.4 Nm at ang fuel tank nito ay may capacity na 5.5 liters. May average mileage na 52 km per liter, kaya naman malaki ang matitipid mo sa iyong daily commute gamit ang motor na ito. Number 2, Honda TMX Supremo. Ang susunod naman sa ating listahan ay isang bike na kilalang panghanap buhay ng masang Pilipino. Una itong pinangalanan bilang TMX 155 at ngayon ay tinawag ng TMX Supremo mula pa noong 2012. Mapa-tricycle man o di kaya private bike, hindi maikakailang isa ang Honda TMX Supremo sa best choice ng mga Pilipino pagdating sa powerful bikes na budget friendly. Meron itong estimated price na 78,000 pesos. Ang bike na ito ay may 150cc single cylinder 4-stroke engine na may kapares na chain drive manual transmission. Ang maximum power nito ay umaabot ng 11 horsepower at 11.6 Nm ng torque. At gaya nga ng mga reviews, ang motor na ito ay packed with power. Pero sulit pa rin lalo na't meron itong 10.3 liter fuel tank capacity na kaya magbigay ng 45 km per liter na average fuel consumption. Di kasing porma ng mga makabagong motor ngayon, pero sulit na sulit pa rin. Kaya kung nagbabalak ang maghanap buhay, negosyo o di kaya naman pang daily commute, with reliability na siguradong pang matagalan, subukan mo na ang Honda TMX Supremo. Bago natin reveal ang top spot ay para makatulong na rin sa mga viewers natin, ay i-comment mo naman below kung ano pang mga motor ang maire-recommenda mo under 120,000 pesos. Sa top spot natin, nandito ang number 1, Yamaha Mio I 125. Sabi nga nila, ang Mio ang isa sa pinakamatibay na motor ng Yamaha. Isa ito sa mga motor na kaya mong isugod sa matataas na baha, na hindi nasisira. Pwede mong gawing jet ski sa baha pag wala ka na talagang choice. Budget friendly, matibay at mapormang commuter bike. Ganyan ilarawan ng mga personal users at owners ang Yamaha Mio I 125. Kung ang Honda Click ay nagsimula noong 2006, ang Mio naman ay lumabas sa merkado noong taong 2003 sa pangalang Yamaha Nuvo at Yamaha Ego. Marami na ring modelo ng Mio ang lumabas sa ating bansa, gaya na lamang ng Fino, Soul, MX, Sporty, Aerox, Gravis, Fazio at Gear. At sa dami nito, isa itong palatandaan na talagang tinangkilik ng mga Pilipino, ang reliability ng Yamaha Mio. Lalo na ang I-125 na meron lamang budget-friendly price na 78,000 pesos. Ang motorsiklong ito ay may 125cc, single-cylinder, 4-stroke, 2-valve, air-cooled SOHC engine na may kaagapay na CVT transmission. Meron itong raw power na 9.3 horsepower at 9.6 Nm ng maximum torque. Ang fuel tank capacity nito ay 4.2 liters at may fuel consumption na 46 km per liter. Talagang sulit na sulit. Kaya kung naghahanap ka ng isang daily commuter bike, pang trabaho, pang pasok, pang gala o di kaya naman ay panghatid sundo sa mga chikiting, baka magustuhan mo rin itong Yamaha Mio I 125. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad ito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!